Hi mga besh, good morning! I hope you're all doing well. Alas quarter to 11 na mga besh. Quarter. Over. But anyway, good morning! Sana okay lang kayo. Sana healthy pa kayo. And like I said, yesterday, hindi ko na film na may clip ako actually. Kaunti yung sa cheesecake. Mousse ang tawag doon. Hindi siya cheesecake. Bali, passion fruits mousse cake. Yun yung tawag niya. But anyway, ito na yun siya mga besh. Ito na yung natira ha. The next morning na yan besh. Yan na lang ang natira. Masarap siya mga besh. Medyo may pagka-sour siya pero naging balance siya sa sweet from the Oreo at saka yung sama sa middle na cake. But anyway, I'm having my breakfast. Ayan, binigyan na ako ni Camila ng bread. Ginawa niya ako ng bread. Ng breakfast earlier. Counting bread and then 1 strawberry. And now, I'm drinking my coffee and I thought, kain ako niyan mga besh. Hindi na yan tatagal today. Mauubos na yan mamaya. So, yeah. And today, gagawa kami ng mukbang ni Camila. Yung chicken and spaghetti mukbang. Like I said yesterday. And then, pupunta ako ng saglit sa Asian store kasi gagawin ko yung binignit today but meron akong gustong ibang ilagay and hindi ko nasabihan si Habi nung isang araw na nagpumunta na siya ng Asian store. But wag natin sabihin na punta tayo ng Asian store mga besh. But anyway, si Camila at siya may pupuntahan din sila na parang playground, nasa medyo, hindi naman forest pero nasa malayo siya na playground. So, okay lang kasi wala namang tao doon masyado. So, pupunta sila doon and then pag pumunta sila doon, punta din tayo ng Asian store. So, yeah mga besh, kain muna ako ng breakfast. Mga besh, nagbago na yung isip ko. Ayoko nang lumabas. Tinatamad ako. I'm already ready. Tingnan nyo besh, nakadress na ako, as in ready na talaga akong lumabas, naka-shoes na din ako mga besh, pero tinatamad ako. Gawin na lang natin yung binignit sa mga ingredient na we have, kasi tinatamad ako and gutom na ako, I haven't got any lunch, so gawin na natin siya mga besh. Di na tayo lalabas. So ito yung mga ingredient ko mga besh, yung binili ni Habik nung isang araw sa Asian store. Kamuti na yung violet at saka yung white. And then we have the flour rice. Gagawin natin yung lingin-lingin besh, bilo-bilo. And then we have also tapioca and then langka or jackfruit. And then 1 cans of coconut milk. So gawin na, i-ready ko muna sila mga besh ha. Ayan mga besh, niluto ko na yung sweet potato natin, rice, and then nilagyan ko ng tubig at gata mga besh. So, hintayin natin na lumambot siya and then we add the other ingredient mga besh. Ayan mga besh, gawa tayo ng bilo-bilo. May rice na yung malagkit pero gusto ko siyang lagyan pa ng bilo-bilo. So, ayan na yung ginawa ko. This is from purple na yung sweet potato. That's why it looks like that but it's not a dirty. So, ayan yan mga besh. At tapos, kung gawin to, ilagay na naman natin para lumambot siya ng madali. Ayan mga besh, nalagay na natin yung bilo-bilo. So, ilagay na natin yung rest ng coconut milk mga besh. Ayan. Medyo maraming tubig to mga besh. Ang daming sabaw, pero okay lang. Sana mag-reduce yung sabaw mamaya. So, ayan. Hintayin natin kumulo ulit mga besh. Mga besh, tinanggal ko muna yung kamote kasi ayokong ma-overcook siya. So, ayan. Andyan na yung bilo-bilo natin. And then, ilalagay na natin yung tapioco natin mga besh. And then, later on, last na yung langka mga besh. Ayan. And then, last na din yung asukar kasi yung langka ko is matamis. So, ayokong masyadong matamis yung binignit. So, ilalas na natin mag-add ng sugar mga besh. Ayan mga besh, kumukulo na. And yung tapioca is ready na din siya. So, pwede na natin ilagay ang ating langka and then sugar later on mga besh. Siya na lang yung natitirang ingredient na hindi natin nalagay. Ayan mga besh. Luto na yung binignit natin. Kain muna ako bago ako gumawa ng spaghetti besh kasi gutom na ako. Ayan. Kain. Ayan mga besh, kain.
Ayaw ni Camila. Ayaw niya ng mga soup. So, ako lang ang kakain, bes. Si Happy nasa computer pa. It's so hot. Ang init, bes. Masarap siya. Ayan, bes. Mukbang. Magmukbang kaya ako ng ganito lang. Ito lang yung nakikita. Yung bunganga ko lang at saka yung pagkain. Sarap, besh. Ayan mga besh, nakapagpahinga lang ako ng kaunti kasi parang kuwan ko, nahihirapan akong maghinga. So, ayan. Gagawin na natin yung spaghetti kasi gutom na si Camila mga besh. So, ayan na, pinapry ko na yung beef. Dito yung mga ibang ingredient natin. Onion, garlic, and then fresh na mushroom. Tapos, chicken, hotdog, and then ito, besh. So, yan. Paborito to ni Camila, mga besh. So, hintayin muna natin na maluto yung beef natin, mga besh. Ayan, mga besh. Okay na yung beef natin. So, I add the onion and garlic. I don't normally use cooking oil. Pinapry ko first yung beef kasi meron na siyang mantika. Pag yung malapit na siyang maluto, lumalabas na yung its own mantika. So, hindi na ako gumagamit. And then, I put the onion and garlic. And after that, i-add ko na yung mushroom. And then, the hot dog. And then, the sauce, mga besh. Ang bilis lang niya. So, ganyan lang siya. So, ayan na mga besh, almost ready na yung mushroom natin. So, we're going to add the hot dogs. And then, last na yung sauce. Ayan mga besh, instead of using spaghetti na wala kami, is ito na lang yung gagamitin natin. Fresh fettuccine. Fettuccine ba yan siya? Yan siya, besh. Para na din siyang pasta, but fresh one. So, yan na yung gagamitin natin mga besh. Almost cook na yung hotdog, and then lagay na natin sauce maya-maya. Ang dami nito, besh, oy. Ayan mga besh, ready na yung spaghetti sauce natin. Ayan. And then yung pasta natin will be ready in 3 minutes. 3 minutes lang siya lulutuin yung pasta na yan mga besh. So 3 minutes and then ready to eat na. Ay, nakupag na. Ay, nako mga besh, nakakapagod no, nakakasawa din na andito lang palagi sa bahay. I'm not complaining, I know, I'm lucky one kasi may pagkain kami and nobody is sick with us in the family. So, I'm just telling na minsan talaga nakakasawa din yung nasa bahay ka lang, para ka ding naluloka. As in, kasi wala. Iba lang talaga, we're not used to, human being is not used to being in one place kasi parang yung sa utak mo bes parang nalaloka besh. So yeah, but anyway, sana okay lang kayong lahat mga besh, and we will pass this. Ano ba sabi ko? Malalampasan din natin to mga besh. Hopefully after next month sana okay na yung ating sitwasyon mga besh, kasi apektado lahat kahit saan man, saan sa mundo, mayaman ka man or mahirap, apektado talaga yung kawawa talaga yung walang-wala, as in wala na silang makain kasi walang trabaho, hindi makapagtrabaho, and yeah, kawawa yung ganun mga besh. But anyway, ito diba kahapon nililinis ko yung bag ko na yung Gucci na nabili ko sa Japan, and yung vintage nililinis ko siya, and then I saw a zipper, and then yung zipper niya iniisip ko parang maganda siyang gawing kwintas, so ginawa ko siya mga besh. Ayan,
Ayan siya mga besh, oh. Gucci yan. Balik, ano daw, supposed to be ganyan, pero ganyan siya. So, ginawa ko siyang kwintas and I like it. Wala na magawa sa buhay si Shy, mga besh. So, ginawa ko na siyang kwintas and I like it. Ay, kaloka mga besh. Kayo, anong mga pinagkakaabalahan nyo nowadays na nasa bahay lang? As in, ako nalolokan na besh. Nalolokan ako. Kaloka besh. But, yeah, we will get through this situation soon. Hopefully, mag-pray lang tayo kasi yun lang yung magagawa natin. Pray lang palagi kasi nobody can help us. Ayan si Kami Babildo. Just wanna say hi to my mom. Mom? I'm just taking a drink. Okay. Vi ska äta snart. I'm just very hungry and thirsty. I just wanna sleep now. Vill du sova? Efter maten. Good night, guys. Matutulog daw siya, besh. Ayan na yung spaghetti, mga besh. Camila's favorite. The gut. Call the gut, ba? I like the cheesy hot. Hot. It's so soft. And Yummy. yummy. Now let's taste the pasta. Splendid. Why is everything so hot? Lusa då. Så. Ska jag göra den här mukbang? Hallå, bid. Yum. Bye! Hope you like this video. Subscribe, okay? I love your family.